kakagising ko lang. Ayan, magcha-challenge tayo ngayon, yung tinatawag nila na washing machine challenge. Kasi kanina pag CR ko, kakagising ko lang kasi, napansin ko yung washing machine namin, parang marami ng barya sa loob. Kaya naisipan ko buksan ko kaya. Marami-rami na rin kasing mga OFW na nakatira dito dati. Baka may laman na yun na maraming barya, hindi pa nabubuksan. Kaya yun guys, tara buksan natin. Yan, tingnan natin kung maraming naman to. Ngayon pa lang ito mabubuksan eh. Tagal na ata ito hindi nabubuksan. Baka 1 million na yung laman nito. Ay, matanggal. Pabukas eh. Kaya lang, napahirapan ako nito eh. Yan. Yung tanggal na pala eh. Tadaan! Dambalya! Kaya ito lahat. Luma na itong mapera ito eh. Hindi ito matatanggap. Dami nga. Ang daming dumi. Dahil pang bulbul. Dahil pang bulbul. Ito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Naka 16 real din ako. Ayun, 16 real. Pambili ng ulam mamaya. Ayos, di ba?
May pang-ulam na. Pambili ng isda. Ayan, paano yan? Hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat. Bye-bye.